Sir, ilang years na po ako di nakapaghulog ng contribution ko. As self-employed, na no po gusto ko i-continue. Need ko po ba pumunta sa branch ng pag-ibig? Dito para makapaghulog uli? Mag-apply po kasi ako sana ng MP2. I-need pala active ang P1 ko. Interesting question po from ma'am sa ating Q&A with Proof AMN. It's about pag-ibig no? kung saan siya magbayad para mag-reactivate sa kanyang contribution. And para na din makapag-register or enroll ng MP2. Sige po ma'am, I will answer your question in a direct, concise, and with example. Let's get started. Unang-una ma'am, uh, meron tayong five payment facilities ni pag-ibig. Number one, over-the-counter payment. Number two, online payment facilities. Number three, digital, mobile, slash internet. Number four, employer's online payment facility. And number five, overseas remittance. So, na-mention mo kanina, ma'am, self-employed po tayo. Yung number four po, hindi applicable sa ito sa iyo, ma'am. And I believe, nandito ka lang sa Pilipinas. So, ang number five, hindi rin applicable. Ibig sabihin, ma'am, applicable po ang 1, 2, and 3 sa inyo. So ano po yung number 1? Over-the-counter payment. Actually, ma'am, pwede po, po tayo magpunta sa branch ni pag-ibig para magbayad ng contribution natin para ma-reactivate through over-the-counter payment. Yan po if malapit po sa inyo ang branch ni pag-ibig, then convenient kayo Pwede po. Pwede ka rin magbayad online payment facilities po. And number three, digital or using your mobile and internet. Sa online payment naman ma'am, pwede tayo magbayad through Paymaya po or Pay by Maya. Sa digital or mobile slash internet, pwede tayo magbayad through GCash, EasyPay, and the like po. Pwede rin tayo magbayad through banks ma'am like UCPB, Asia United Bank or AUB, BDO, Land Bank, DBP, Metro Bank, China Bank po, RCBC, and other banks po. Uh, yes ma'am, importante po na magbayad kayo sa pag-ibigwa ninyo, i-reactivate po ninyo para po makal avail kayo ng loan anytime, short-term loan or housing loan. And at the same time, maka-enroll or register kayo ng MP2. Kasi po, sa MP2, hindi ka hindi mag-enroll directly. Kailangan meron kang pag-ibigwan muna. So, in your case, may pag-ibigwan ka, kaya lang na-stop ang payments. So, you need to reactivate yan. So, once na-activated na po, ma'am, pwede na kayo mag-enroll or mag-register for MP2. Alright? So, hope na nasagot ko yung question niya, ma'am. Thank you for watching. Please like, share this video, and subscribe my YouTube channel. Thank you. God bless. And two thumbs up.